Tsaka manok. Ito na. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng adobong manok at baboy mga kapudibis. At meron tayong rice, at meron tayong sarsa, and drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibis, malinis na yung kamay namin mga tam kay Kapampangan. Mga tana po. At syempre, ang Ang nag-request nag-request po niyan. ng pagkain natin ay si Miss Alvi Sarmiento. Siya. Ito na yung pagkain. Ito na yung pagkain mo. Shoutout sa iyo, Alvi. Alvi. Gusto niya daw kumain ng adobong baboy tsaka manok. Ito na. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Kain po tayo, myself. Kanyaman. Super guys. Rice. Manok tayo to. Sarap.
Sarap pagkaluto na. Ayun na yung request mo. Hmm. Tigyan natin kanin. Yaman. Pusing yan. Kain ka pa. Yan. Sige. Diba favorite mo yan? Adobo. Ay. Ay, salamat po. Ako na lang to. Oo. Ang ingay ng aircon. Pag may naririnig kayong background na medyo may kumakalas-kas. Aircon yun. Lambot mo. Hindi barko. Sarap. Alin? Bakit?
Ay, baka foodibis na ubos po namin yung rice tsaka yung adobo pong manok at baboy. Gusto din po namin i-shoutout sila. June Paran from Las Vegas, Nevada. At si Ate Nicole 5773 from Rota Northern Marianas Island. At si Demi Alexa Alcantara Marantal. At si Divine May Alcantara from Donsol, Bicol. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Shoutout laya pa yung baby Allison, Catherine, Christian James, at si, ang asawa mo, shoutout si Calix at si Cherry May at Anna. Shoutout sa inyo. We love you all. Yes, at saka si Joy Liwanag. At si Joy Liwanag from Lumban, Laguna, Insilay, Liwanag. Yan, Ayan. shoutout po sa iyo, ma'am. Shoutout po sa iyo, ma'am. Ingat po. Yes, mga kapudibis, meron po kami Facebook page. At TikTok ng The Foodie, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Vlogs, Kusinang Kabalan, Cook Like Crazy, El Pochi. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Siyempre, pakiclick na po yung notification bell po namin para ma-notify po kayo sa mga bagong videos ng The Foodie. Yes, mga kapudibis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to So, like, share, and subscribe. Thank you. I love you.